Hindi makapaniwala si Pilo sa kasalukuyan niyang nasasaksihan. Papaanong naging kaalyansa ng demonyong gobernador ang isang patas, makatao at disenteng general. Kailangan niyang malaman kung ano ba talaga ang nangyayari. Kailangang marinig niya ang kapaliwanagan ng kanyang nasasaksihan. Mula sa isang bahagi ng lugar na yon na panandali ang pinagpapahingahan ni Pilo para manumbalik ang kanyang enerhiya, ay tumayo ito. Nagtungo sa gitna para magpakita sa dating general. Iniidolo niya ang retiradong sundalong yon. Hindi maaaring pumanig yon sa kalaban. General, anong ibig sabihin nito? Bakit nakapanig ka sa gobernador? Masamang tao yan. Hindi dapat pumanig ang katulad natin sa mga kagaya niya. Marapat na palagi tayong nakapanig sa hustisya. Matikas na tinig nito. Sapat ang lakas noon para marinig siya ng general mula sa kinatatayuan nito. Dahil doon ay napadako ang atensyon ng dating general sa tenyente. Naglakad ito papalapit kay Pilo at may ibinulong. Kapag pinagpatuloy mo ang pagpanig sa hustisya, ay habang buhay ka na lang magiging tenyente. Bulong ng dating general kay Pilo. Natulala lamang si Pilo dahil sa narinig. Noon niya lang napatunayan na mali ang pagkakakilala niya sa dating general. Ang lahat ng kabutihang nakakabit sa pangalan nito ay isa lamang palang palabas. Nang biglang sumigaw si Burnok dahil sa naramdamang panganib. Pilo! Ilag! Sigaw ni Burnok sa kaibigan. Subalit tulala pa rin si Pilo dahil sa mga nalaman. Binunot ng dating general ang kanyang punyal dahil isa ring antingero yon at may nalalaman sa pakikipagkumbati pisikal. Ay nagawa nitong balutan ng enerhiya ang hawak na punyal. Sinamantala ng dating general ang pagkatulala ni Pilo para saksakin ito sa sikmura. Alam ni Burnok na hindi pa nanunumbalik ang enerhiya at lakas ni Pilo. Hindi noon mapoprotektahan ng sarili gamit ang kabal na ibinibigay ng mutya ng pagong. Mabilis na tumakbo si Burnok sa kinatatayuan ng dalawa. Subalit hindi na siya abot nang biglang maglaho si Lola Cheding sa kinatatayuan nito. Sa isang iglap ay lumitaw ang matanda sa harapan ng dating general. Ang punyal na dapat tatama sa sikmura ni Pilo ay tumama at bumaon sa sikmura ni Lola Cheding. Nang makita ni Burnok ang pangyayaring yon, ay buong lakas niya ng pinuntirya ng kanyang sibat ang dating general. Inihagis na yun at tinumbok ang mukha nito. Subalit dahil sa mutya ng lawin na tinatangan ng dating general, ay alam nito ang eksaktong punto kung kailan darating ang sibat sa kanya. Binunot nito ang punyal na nakatarak sa sikmura ni Lola Cheding at ginamit yun na pangsalag sa sibat ni Burnok. Tumalsik lamang sa lupa ang sibat. Agad na umatras ang mandaragit para muling tumabi sa kinatatayuan ng gobernador. Nagbigay yun ng senyales at kautusan sa lahat ng sundalong nasasakupan nito. Paputukan nyo! Walang titigil sa pagpapaputok! At ang lahat ng sundalong naroon ay nag-umpisang paputukan ng pangkat nila Lola Cheding. Agad na umahon sa payapang ilog si Tandang Tasyo. Sa kanilang panig ay siya ang nagtataglay ng pinakamataas na antas ng kabal. Agad niyang dinaluhan ng nakabulagtang si Lola Cheding para sa lagi ng mga balang maaaring tumama sa matanda. Lahat ng nasa panig ni Lola Cheding ay nagtatangan ng anting-anting at mutya, kung kaya't kayang-kayang salagin ng kanilang balat ang mga bala ng baril. Pero ang sunod-sunod na paggamit nila ng kabal sa mahabang oras ay siguradong magpapahina sa kanilang enerhiya. At kapag mas tumagal pa ang pagpapaputok ng mga sundalo,
ay paniguradong sabay-sabay silang mamamatay sa lugar na yon. Nang biglang lumapit sa nakabulagtang si Lola Chedeng na dinadaluhan ni Pilo, ang isang sundalong nasa panig ni gobernador at ng dating general. Akmang babarilin yun ni Pilo nang magsalita si Burnok na kasalukuyang ding pumuprotekta kay Lola Chedeng at sumasalo ng mga bala ng baril. "Pilo, wag! Wala akong nararamdamang panganib sa kanya," litanya ni Burnok habang tinatamaan ng mga bala sa iba't ibang parte ng katawan. "Huwag kayong mag-alala, hindi ako kalaban. Mas mainam kung madadala natin ang matanda sa ligtas na lugar para mabigyan ko siya ng paunang lunas. Tangan ko ang mutya ng salsagan. Maaari kong mapanatili ang buhay ng matanda hanggang makahingi tayo ng tulong sa isang manggagamot," litanya ng sundalo na nag-aalok ng tulong. Bagaman hindi buo ang tiwala ni Pilo sa sundalong yun, ay wala siyang nagawa kung hindi sumunod sa nais nito. Buhay na ni Lola Chedeng ang pinag-uusapan sa mga pagkakataong yun. Agad niyang binuhat ang matanda para dalhin sa ligtas na lugar. Sa likuran naman nila ay sinasalag ng sundalo ang mga balang sana ay sa kanila tatama. "Ngayong nandito na tayo sa ligtas na lugar, nais kong magpakilala sa'yo. Ako si Teniente Santos. Matagal nang pinapamanmanan sa akin ng dating general na si Makabanti at marami akong nakumpirma. Hindi totoong mabuti ang general na yun. Nagbibigay siya ng proteksyon at tulong ng militar sa mga masasamang politiko at negosyante. Gusto ko sanang ako na ang tumapo sa buhay niya, pero mas importanteng mailigtas ko itong matandang to kesa labanan siya," paliwanag ni Teniente Santos. Akmang magtatanong pa si Pilo nang biglang ipatong ng Teniente ang kamay nito sa kanyang balikat at nagpatuloy sa pagsasalita. "Sa tulong ng mutsyang tangan ko ay maipapasa ko sa iyo ang ilan sa enerhiya ko para magamit mo ang mutsyang tangan mo. Sige na, tumulong ka na sa labanan. Ako nang bahala rito sa matanda. Hindi siya mamamatay," sinserong litanya ng Teniente. Pagkadapo pa lamang ng kamay ng Teniente sa balikat ni Pilo, ay naramdaman nito ang panunumbalik ng kanyang enerhiya. Mabilis siyang tumungo sa labanan. Magagamit niya ng muli ang kanyang mga tangan na trespiko at mutya ng pagong. Agad na bumalik si Pilo sa pinangyayarihan ng labanan. Patuloy ang sagupaan ng mga sundalo ng gobernador at ng kanilang pangkat. Marami na ang sugatan sa magkabilang panig, pero ang nais puntiryahin ni Pilo ay ang dating general na kanyang iniidolo. Pagbabayarin niya yon sa ginawang pinsala nito sa kanyang nanay-nanayan na si Lola Chedeng. Sa isang bahagi ng lugar na yon, nagkukubli sa katawan ng isang malaking puno ang binatilyong si Mige. Natatakluban ng balabal ang kanyang ulo para hindi maibunyag ang bulto nito at maitago sa mata at pakiramdam ng mga kalaban sa tulong ng sabulag na inerasyon sa kanya ng kanyang Lola Chedeng. Nanonood lamang ito sa nagaganap na labanan, ngunit isang pangyayari ang kanyang nasaksihan na nagdulot sa kanya ng pagkabigla at napakatinding pagkapuot. Kitang-kita ni Mige kung papaanong saksakin ng isang retiradong sundalo ang kanyang pinakamamahal na Lola Chedeng gamit ang isang punyal. Doon na nawala sa sarili si Mige dahil sa nasaksihang yun ay nabuhay ang mutyang itinanim sa kanya ng kanyang ama, ang mutya ng musang.